Mo ka ba? Kaya man guys, kaya man. Kain tayo mga siyang. Ang braso. No, no. Bako po. Opo na. Kaya. Tagalog? Thank you sa sponsor. Sponsor ba ko? Okay. Thank you sa sponsor. Ano yung kwan? Sa nagbigay ng suman. O, diba? At saka fresh watermelon. Malamig pa. Then, pansit. Yun, ano? Barbecue. Meron pa rin tayong saging, saba. Meron tayong paksiw na isda. Meron tayong isaw. Round 1. Kuyo. Kung ano specific ano man. Lawlaw. Salted fish. Ang tawag na. Salted fish. Hindi. Oh, hindi tayo Pilipino dahil. Kasi isda, Tagalog. Kasi na isla. Lumong. Ito po, ito yan eh. Balik. Ano ka na? Lang mo. Okay. Okay. Pero, Ano ba? Ano sige ba? wala. Ano ba tayo? Okay. Ano ba tayo? Hindi tayo ba? Mag-isip ko siguro mo. So, yan ba? So, muna na. Hindi, yan na ba? Gamay naman yung mata. Yan. Mabigla. Ano? Dili. Ano mo ulit? Okay. Isa.
May ba na? Dahil. Yung videos na yun, mamaya ko na kanila. Yan na yung videos na. Pure, makanya. Ito niya. Pure. Nakapita mo yung nagpan or ka na lang? Hindi ko na lang ako. So much. Thank you so much. Thank you so much, Masya.